So for the Corelle Classic, we got 4 mugs. 4 mugs. 4 na platito. 4 bowls also. And 4 plates. So 20,000 to. 21K. Tapos ito lang yung laman. May ano siya? Ano to? Pareho siya lang. So the other one is 15K lang at ano may hindi lang, Diyos ko. 15,000. So the other one, yung isang car, ang ganito sila. Walang space yung table. Hindi siya kasha. Tapos, sorry, I'm wearing my pajamas pa. Or na plates, tapos, ayan. So, this one, yung Corelle Classic, it's worth, 20,300. Well, this one is 15K. So, yung 15K, may 6 na glass siya, which is 310 ml each. Tapos, 3 pot. Then, 6 na platito. 6 na, 6 ba to? Oo, ay 4. 4 na plato, then 6 bowls. Well, the other one, the classic one, is 4 mugs, 4 bowls, 4 na platito, and also 4 na plates. So, the difference between them is, yung isa, eto, oh my god, mas manipis siya kaysa dito sa isa. I think so. Differentiate the pag-ibigay natin yung size. Mas ano tong isa, mas yung kalalim niya, ganun. Mas malalim to kaysa dito. I think so. Tapos, same diameter lang sila. Same diameter. Kasi same brand lang din naman. Pero ito kasi, these guys are made in France. Well, these guys, made siya sa USA. Pare-pareho lang sila ng sizes, I think. Pero feeling ko hindi rin. Ay, hindi. Ano to? Hindi ko gets. Etong pots made in France siya. Pero itong bowl niya, made in USA. Ayan, made in USA itong dalawang to. Pero itong pots nung isa, made in, saan siya made? In France. Tapos, the difference between these two bowls is, mas malalim yung nito kaysa dito. So, this will hold more soup than the other one. Mas marami itong milk kaysa dito. Well, sa platito naman, I think they're both made in pero silang galing sa USA. Ayun nga. Same, pa sila ng brand sa likod. Sa likod kasi yung brand niya. Okay, see that? Pero silang USA, diba? Tapos, ayun, pero silang USA. Then, the diameter is also the same. Sa mug naman, okay naman tong mug. Hindi siya mabigat. Lightweight. Made by Corelle. And itong mga plates, platito, bowl, and ayun. Plates, platito, and bowl. Made siya in USA. Ito, wala naman siyang brand na nilagay. Pero
Made in ano ata to? Saan to gawa? Wala namang linagay. Itong mga drinking glass. Again, I will not waste that money. I will not waste that much for these kinds of things. May tag 20 plato sa palengke, Diyos niyo. Pero it's for mama naman, siguro yun na rin yung way para maging masaya siya or something. Tapos yung reason niya always when she's buying things like this, it's for my YouTube channel. Hindi naman siya umiiwi, Diyos niyo. So, nai-stock lang siya kasi hindi naman namin ginagamit. May ginagamit naman kami para kapag may bisita. Ginagamit rin kami ng plato. Tapos, hindi rin namin ito ginagamit. Kasi, masyado siyang mahal. We're not risking it. Pero siguro pag umuwi siya, hindi gamitin niya. Hindi ko alam. All in all goods naman siguro siya. Mahal lang kasi. Tapos, ayun, parang natural. Parang normal plate lang siya. Kasi magaan siya. Tapos, madali lang ito mabasag kahit sabi niyang unbreakable. Kasi halata naman sa ano niya. Pero, siguro it's the quality na rin. Kasi yung mga ibang brands, nag-aano siya, like, madaling mabasag. Tapos, kapag ano mo lang siya onte, kapag tawag doon, naiuuntag mo siya or something, natitiklapan agad. This one is not. Kasi ang daming beses ko na siya nauntagan. Still, it's good pa rin. It's good looking pa rin. Tapos, sige, kinaganda nito is, ano siya, made by other countries. So, maybe, it's long lasting. Since it's original naman. Tapos, yung quality talaga binibili mo dito eh. Siguro all in all, goods na ito para kay mama. Pero sa akin hindi. Kasi masyado siyang mahal. And I don't have that much money to buy this kinds of things. Pero good naman siguro. Masarap siguro kumain dito, no? Kasi mahal eh. I guess that's it. Good siya. For me, okay na siya. If it's gagawin mahal kasi man. Just me, yo! So I guess that's it. Pwede kang bumili ng ano, pwede ka nang bumili ng motor. Sa dalawang set na to. Diyos ka. At yun lang po. That's it. Bye-bye. Till next time. Lol. Bye-bye. Stay safe always. Tapos lagi kayong mag-pray and stay at home. Also sanitize and wash your hands always. Bye.